Nakabili ko yan? Video. O, pag yan masakit ha. Tingin ka lang sa mata ko ha. Huwag kang gagalaw mamaya. Pag yan masakit ha. Hindi masakit. Sakit na naman kita. Okay. Okay. Amo, Game. Ito, hawakan lang ang kamay mo. Papasok to dito. Focus ka. pag masakit ha. Hindi nga masakit. Papasok ko na. Was in fact a Russian spy named Alec. On November 22nd, 1963, Saan? Pinasok ko nga lang sa'yo. hero of the Soviet Union, Saan mo nilagay? Ano mo sa buhok mo? master was Gusto mo, ganun yung taken mukha care niya. to create many more scores for Ay, hindi. Huwag ka na. Pinasok mo sa ulo. Kinuha ni Buboy. Wala sa akin. Paano yun? Ako, edi syempre dito, ayun o. Wala, sana naramdaman mo. Eh, Di sana nagano pa niyan. Hindi, syempre, ito, di ba kanyari? Papasok ko nga ganyan eh. Oh. Ganun kaya yung kamay Eh, mo. nasan na? Pakalin Uli ko. ba nga isa ba? Eh, sige, ito, pasok ko sa akin. Papasok ko ulit. Sige, ito. Oh, sige. Pumikit ka. Ay, huwag ka palang pipikit. Sige, o. Sa akin ka nga lang. Kita yung nawawala kasi sa phone. Ah, Buboy, ito mabigay ka. Mabigay ka. Ayan, dito. Hindi, kasi nawawala. Sa akin ka nga. Tanga, hindi pwede. Magbabara kasi may 5 piso pa siya dito. Ako ni Wendy mapiso, dali ko Hindi, mamaya na. Hindi, ito, sige. Hindi kasi tumatawa eh. Hindi, dahil kasi Seryoso. At ganyan yun eh. Tapos, O sige, lumapit ka. Ako, lulusot Hindi nga kasya po. Hindi kasya yan. hindi nga kasya po. Hindi nga kasya po. Ayan. Papasok ko na. Hindi nga kasya. Uy, o. Hindi kasya. Kukunin ko muna yung 5. Kukunin ko muna yung 5. Sige, sige. Bubuksan ko ulit.